March 30. Nag-vlog ako kasi ngayon yung dental ng mga bata. Kasama dapat natin si Kuya. Kaso pinakancel namin kasi mamayang hapon meron si Kuyang sapsasa training for footy. So hindi siya pwedeng bunutan kasi maglalaro siya mamaya sa yun, may training siya for sapsasa. Kaya, pinareschedule na lang namin, umuulan. And sobrang lamig na pala, guys. And yan si Zach. Ano pa lang? What time is it? 8:30, 8:45 yung dental ni Zach. So, ngayon si Zach bubunutan. Are you ready, Zach? No. Wala naman sigurong ready sa dentista, no? Lahat naman siguro kahit adults, hindi ready sa mga, pag may bisita sa, dentista. Tapos si Jan, ida-drop off lang kami ni Jan. Si Jan, meron siyang chiropractor. I-fix yung likod niya. Masakit yung likod niya. So, yeah. Ida-drop off niya lang kami. And, speaking of sapsasa pala, guys. Si Sak kahapon, nakapasok si Sak sa running, 200 meters running. And, high jump, Sak? Yeah, high jump. So, sa Adelaide gaganapin. So, napili siya. Isa siya sa team na napili. Napupunta sa Adelaide. And yung 100 meters, bad luck yung kay Sak kasi panalo si Sak kaso natapilok. Meron kasing, parang may butas doon sa, may tinatakas doon kung saan siyang lane. May butas, tapos parang lumubog yung, syempre, takbo si Sak ng tapos insert ko na lang. Wala ako nung nangyari, pero yung isang mama, nag-video siya, sumisigaw pa nga siyang go Sak. Tapos pag sigaw niyang go Sak doon, na na si Sak na natapilok, basta. So, paulit-ulit na tinignan ni Jan. So, tinignan namin, meron doon na parang bump na si Sak, yung parang lumubog yung isa niyang paa. So, na-outbalance siya. Para siyang kabayo, guys, na natapilok doon. Tapos, so, sobrang bilis ng takbo niya. Kasi, ang mga kasama niya, malayo sa kanya. So, siya talaga yung parang mananalo. Pero, bad luck nga kasi, yun, natapilik si Sak. Para siyang kabayo na. So, sobrang bilis ng takbo ni Sak. Na siya, yung parang hinila siya. Kasi nga, basta sumasubsob talaga si Sak. Pero, after nung tumayo si Sak, then, tumakbo ulit. Pero, bumawi siya sa 200 meters. Si Sak ang nanalo rin sa 200 meters. Right, Sak? And then, sa high jump, only little bit, right? Second si Sak sa high jump. Long jump, sorry. Sa long jump, second runner-up. Pero sobrang kunti lang yung di sa asing sobra. So, second dun si Sak. So, hindi siya nakasali doon. Hindi siya nakasama. Kasi parang kinukuha lang nila first runner-up. So, yun yung update. Tapos, meron din si Sak na competition for golf, right, Sak? Nag-try na sila for nag-training na pala, nag-training na pala sila sa Pinola. Is it Pinola, Sak? UNTJ for golf? No, the first one. Pinola, then nakapasok sila. Ngayon naman, hindi ko alam kung kailan. When is Narakot, Sak? Do you know, honey? August. August yung August naman, nakapasok sila, di ba, na napanalo nila yung Panola. So, ngayon naman, next is Narakot. Pag nakapasok sila sa Narakot, sila ni Kuya o si Sak, yun, makakapaglaro sila sa sa Adelaide. Kasi, siya, guys, yung iba-ibang school. So, hinahanap nila yung pinakamagaling para sa isang team para lumaban sa Adelaide. So, yun yung ginagawa. Yun yung tinatawag na sapsasa. 4 minutes na agad to. And yung gamit ko pala, guys, hindi ko na kayo na-update. Di ba nag-unbox ako sa inyo? Moonshot na cushion. Ito, maganda rin siya. Kahit konti lang ang gamitin nyo. Wala akong powder. Ito lang. And yung ginamit ko before to ay yung ating stick na Voinon. Ang ganda ng stick na to, guys, kasi hindi siya hindi siya oily or hindi, basta maganda siyang gamitin. Ganun lang, oh. Yan yung ginamit kong sunscreen to. Tapos yan, twist mo lang siya para lumabas yung product. Then, eto yung ginamit ko. And Dasik na lipstick. Nasa to, guys? Nasa shop ko to sa Caris. Ang ganda ng moonshot din, oh. Favorite ko yung yung Super Face, yung yellow. And eto, gusto ko rin siya kasi super, siya, konti lang yung gagamitin nyo. Tapos may SPF siya. Mataas din yung SPF niya.
Pero yeah. Pero yung SPF ng Superface mas mataas compare dito sa Moonshot. Pero ayan, oh, wala akong powder. Yan lang yung ginamit ko. Tsaka yung sunscreen. So yun guys. So, mamaya na lang. Sobrang chika ko na. Pero nagdandan talaga ako dito sa aking cushion. First time ko itong gamitin. Well, ginamit ko na to. Kaso nga hindi ako nag-vlog. Pero yeah, first time natin itong gamitin na Moonshot. And nagustuhan ko siya. Yan na yung ginagamit ko. Tapos napahinga ko yung Superface. Meron pa akong Superface pero yun din, favorite ko rin yun. Okay, Zach, get ready for your dental, Zach. Hindi namin alam kung after ng dental papasukin namin kasi bubunutan siya. So, depende kung ano sasabihin ng doktor. Malapit na kami sa Blue Lake. Yung Blue Lake, hindi na siya ganun ka-blue kasi ang weather namin ay malamig na. Pag summer, super blue siya. Tingnan natin ngayon kasi umuulan. Dito hindi naman umuulan. Doon sa amin umuulan. Yan si Johnny Boy. How much feelings do I have? Ha? How much feelings? I'm not sure, Sak. Ayan. Ay, blue pa naman pero hindi ganun ka-blue. Ayan. Hindi niyo masyado makita kasi nasa side ni Johnny Boy. Ayan. May mga naglalakad din. Parang, okay lang pero hindi talaga ganun ka-blue. Mas maganda siya pag summer. Okay. Let's go to the dentist. Dito na kami guys. So, drop off lang kami ni Jan and hindi pala ako guys nakakapag everyday vlog kasi gawa nga sa mga ganap ng mga bata. Halos hindi ako na come on, halos everyday nasa nasa town. Umaga, hapon kasi sa mga activities ng mga bata, tapos mga competitions. So yun. Dito na kami, papasok na kami sa dentista. Ayun si Zaki po eh. Kaya pasensya na kung wala tayo masyadong vlog guys ha. Bawi na lang. So upo lang tayo. So pinapasok na kami dito. Third room daw sa this one. Yep, this one. Thank you. Hi, good morning. How you going? Good, thank you. You're so guapo. Alright. So, I'll just tie you back a little bit. Wipe it yourself. Wipe it with tissue. You can feel your lips. It's numb. All done? This all for you, and I can grab those glasses and you're all done, buddy. Alright. Good job, Sal. Good job. So just be careful while it's numb, so you don't bite your lip or burn your lip. So make sure he doesn't Drink. bite on his lip. Okay. And if he's going to eat, just be very careful. Yeah. Okay. Tapos na pala guys sa dentista. I-chika ko na lang sa inyo mamaya. Punta muna kami dito sa Coles kasi may kukunin lang tayo dito. Nag-grocery ako nung Monday. Etong kukunin namin ay para sa Saturday kasi... I didn't really grill it right. Yeah. Because I can feel shopping. No, because you got the numbing cream. So you didn't feel that I much. hate that gum. Yeah, it will go. Kasi sabi ng doctor, mag-numb pa yung ni Sak, 5 hours daw bago matanggal. So, kailangan niya maging careful sa iinumin niya. Walang mainit. Hindi naman siya umiinom ng mainit. So, ingatan lang na hindi mabite yung lips. So, yun nga. Yung kukunin ko dito ay yung dadalhin namin kila Kylie sa Saturday. Kasi sa Saturday may barbecue kila Kylie. No, this one sa just the small cart. Yun. Punta tayo kila Kylie sa Saturday. Ang tagal na namin na hindi nakakapag-catch up kila Kylie kasi sila din super busy din nila. So, yeah. Wipe this one. Wipe the handle.
Okay. Hindi to dadalhin kila Kyle. Kakainin ko to. Na-miss ko na to. Kuha ko nitong dalawa. Okay. So, kuha tayo ng sausages. Ito yung dadalhin natin kila Kylie. And kuha rin tayo ng burgers. So, eto. So, yan yung dadalhin natin sa kanila. And kuha ko ng milk kasi paubos na yung gatas. Ito. Oh, that's too big. I want this one. Okay, what do you need? Oreo. Naubos na agad nila yung Oreo. Ayan. So, kumuha siya ng dalawa. Pero meron pa silang mga snacks dun eh. Kasi nag-grocery nga ako nung Monday pero hindi tayo nag-vlog. For a while kasi nga madami pa akong ini-edit guys. And hindi tayo nakakapag-edit everyday kasi sobrang busy din, diba? Kaya ayoko nang matambakan. So, pag may ganitong ganap, tulad sa mga bata. Kahapon nga, hindi rin ako nag-vlog nung athletics, nila. Pero meron akong short video. I-follow nyo ako sa TikTok, guys. Kasi may short videos ako sa TikTok and Facebook. Sean and My Kids pa din yung aking account. Yeah. Alright. Okay? Gusto ko tong i-try itong rosemary and extra virgin oil. Olive oil. And itong olive and onion. Try natin to. Ayun guys. And may nakita rin ako ditong pastry. Ito. All butter puff pastry mini twist. Try natin ang mga to. Ayan. Sira ang diet ko. Ngayon hindi ako stricto sa diet ko ngayon guys. Medyo nag-ano ako ngayon. Nag-cheat. Super cheat. Nag-noodles ako kahapon. Nagtinapay. Basta super kain ako. For the past few days. Kuha ko ng raspberries. Raspberries. Ito. Si kuya gustong gusto niya rin to. Kuha ako. Piliin natin kasi madali sila mag-mold. We got raspberries. Ayun, kumuha si Sak ng raspberries. We still have raspberries. It's only one left. Ayan, blueberries. Ito yung raspberries. Ito yung blackberries. I still have blueberries. Meron pa akong blueberries. May 3 pa ako niyan. Ito, kailangan itong kinakain agad. Ito yung ito, mas more ang ang life dito mas matagal kaysa dito. Ito, medyo mabilis. Kaya kailangan kainin agad. Okay. So, I think we're good. Huh? What's that? And yeah. 10 minutes pa lang daw kami dito. Ito na yung nakukuha namin. Nagdagang ko to kasi si kuya. Gustong gusto rin to ni kuya. Okay. What else? Hinahanap ni Sak yung sandwich na Oreo. Yung kinuha ko nung Monday, iba. That one. This is what I got. Right? Yeah, this is what I got. Yun pala ang gusto nila. Yan, yung Oreo. Just 2. Kasi 4 na to sa isang box, 4 ang laman. So, ayan, mayroon tayong dalawa. Oreo cookie sandwich. Ito, masarap to guys. Ito, yan yung nakuha ko. Mayroon pang isang box sa bahay. Hindi pala niya yung gusto nila. Yung isa. Banana split. Ano yung banana split? I would probably like it. Who? Daddy? Banana split. This is new. Okay. Kuha kami ng chicken nuggets. Kasi naubos na yung chicken nuggets nila. Mabilis maubos ang mga ganito sa amin. Yung mga chicken nuggets. Dinosaur? Again? Ito yung kinukuha ko, yung dinosaur. You want that? Okay. Lutuin ko pagdating sa bahay. And what else? Meron pa naman doon na meron pang no, we still have calamari. May calamari pa sa bahay. Kaulit tayo ng toilet paper. Para kay Johnny Boy doon. May toilet din kasi si John. Ayan. Gusto ko to. Para sa room namin.
Instead yung blackberry, ito yung kinuha ko. Yung, ano to? Mystical Garden. So, lagay natin to dito. Ha? Dad is gonna come? I don't think so dad's gonna come here. We need batteries. We're gonna get batteries. Oh no, it's battery, big battery. Ayan, so tayo ng Duracell na batteries. Alright, I think we're good. Kasi, yan lang naman yung kailangan. Come on. Dad, why? Dad still have coffee. No, why are you gonna get Daddy? He's not gonna come back. Okay, let's pay. Oh, mayroon na naman siyang titingnan doon. Bayad na tayo habang hinihintay natin si Sak. Ano kukunin kaya nun doon? Sabi ko sa inyo, magbabayad na ako. Inabol ko si Sak kasi nakita ko yung direction ni Sak papunta doon. Lumabas. Ewan kung bakit lumabas siya. Sabi niya kanina, kukunin niya si Daddy. Hindi naman yung pupunta dito si Jan. Kuha ako ng basil kasi yung basil ko namatay nung nagpunta kayo ng Renmark. At saka yung aking parsley, pero walang parsley. Pero yung aking mint, nabuhay siya guys. Diniligang ko siya, hindi ko siya tinapon. Kung maalala nyo, pinakita ko yun sa inyo na sobrang, wala na, dry na dry. So hindi ko siya tinapon. Inano ko siya, yung parang greeny vibe. Makita nyo, okay na siya. May mga ano na siya, may mga dahon-dahon na siya. Okay, bayad na ako. Si Sak lumabas, pumunta na yun sa parking siguro. Iniwan niya tayo. Ayan na nga, kinuha niya si Daddy. Di ba sabi ko sa inyo, hindi yan pupunta dito. Hindi ko alam kung bakit napapunta yan ni Sak dito. Oh, sino yung kausap ni Jan? Si Jan na talaga maraming kakilala. Why you get Dad? He wants coffee. We still have coffee. Ewan ko, meron gustong ipabili si Sak sa daddy niya na hindi niya masabi sa akin. May gusto raw si Sak. Ano kayang gusto nito? Pero nandito kami guys sa mga cards. May nakikita PlayStation. Ayun yung dalawa habang ako ay nandito sa counter. Oh, meron siyang pinabili. Nandun yung mag-ama. Nag-self-check sila dun sa kinuha ni Sak. Ayaw nilang ipakita sa akin. Sabi ko dito na lang. Sabi ni Sak, no dad, let's go to the other side. So, nandun yung dalawa. Ayan na yung dalawa. Pambira lang to si Jam pumunta or pumasok dito sa Coles. Pero napapasok siya ni Sak. Ang sweet nila. Hinayakap ni Sak kanina si Jan. Okay, we are done, guys. Wow! Johnny boy, first time. After how many years? Oh no, hindi naman years. Ay, yeah, years na ata. Basta, tagal na yan, hindi pumapasok sa Coles. Staying in this Coles before. Dad been here? Have you been here, Han? Yeah, once? Once? I don't know. Basta, bihira yan pumunta dito. So, pauwi na tayo. Pauwi na. Yan yung blue light, guys. Hindi yun na makita. Ah, wala na. Uwi na tayo. And kanina, yung pinabili pala ni Sak is PlayStation card. Ito yung reward pala ni Sak. Sinabi ko kay Jan, bakit mo siya binilan yan? Sabi niya, reward ko yan kay Sak kasi ginalingan niya sa... Where was that, Sak? Sapsasa. Kasi, oh, sorry. Kasi, di ba nabanggit ko sa inyo kahapon, nakuha si Sak na maglaro sa Adelaide. Kasi, di ba, sa daming nag-compete kahapon, hindi nga ako nag-vlog. Pero makikita nyo yun sa IG story ko kung follower ko kayo sa Instagram. And meron akong gagawin na mini vlog sa TikTok. Yung mga short clips nung ginawa ni Sak sa kahapon. So, kung hindi pa kayo naka-follow sa aking TikTok, please follow me kasi gumagawa ko doon ng mini vlog. Chona and my kids. Same pa rin sa sa YouTube
YouTube channel natin, Chon and My Kids, and sa Instagram din and Facebook, yun. So, follow nyo ako doon guys, kasi doon ako, mayroong mga updates doon, kasi nga yung ating YouTube channel hindi masyadong updated kasi hindi tayo nakakapag-edit masyado kasi mahaba ang vlogs ko, diba? So, yeah. So, yun nga. Yan yung reward ni Sak sa kahapon dahil nakapasok si Sak para maglaro sa Adelaide. And si Sak, yung ginawa sa kanya ay pasta, 4 na pasta. Hindi siya binunutan ngayon for next appointment pa yun. Kasi mayroon pang 2 si Sak na papastahan, then merong bubunutin. So hindi muna ginawa lahat ngayon. So 4 lang. And ayaw kasi pasabi ni Jen yung yung gusto ko sanang i-share sa inyo kung magkano ba yung binayaran, kasi hindi siya biro. Ang mahal ng dentista dito guys, bawal mabutas ang ngipin nyo. Kasi ayaw ni Jan ipa-share. Gusto ko sanang i-share sa inyo, pero irespeto natin si Jan na wag daw. So yeah, basta masasabi ko sobrang mahal niya, kahit mayroon na kaming ilagay ko na lang dyan, kasi kahit yun, ilagay ko na lang dyan, kahit merong non, mataas pa rin yung binayaran. So yeah, sorry, hindi ko ma-share kasi ayaw niya. So yun guys, uwi na kami, and mamaya babalik ulit kami dito sa Mount Gambier. Diba, kami na talaga, ilang beses kayo bumabalik sa Mount Gambier for the past few weeks. Halos, sabi ko sa inyo, everyday nasa town kami. Dahil nga sa activities ng mga bata. Halos ng activities ng mga bata nandito na. Diba, alam niyo naman, nagbabasketball na si Sak. So, si Holly nagdadance. Si Kuya yung golf lessons niya. Tapos may foodie training pa. So, basta ang daming ganap. So, I'll see you later, guys. Say, see you later. And si Sak hindi na namin papupuntahin sa school kasi nga, sabi ng dentista, yung pagkanam ni Sak kailangan hindi niya mabite yung lips niya kasi 5 hours daw yun bago mabalik, 4 to 5 hours bago mabalik yung kanyang normal kasi nga lahat nam. Okay? Are you happy? Yeah. Hi guys! Update! Ano na? 2:52 and andito na si Kuya. Pinikap si Kuyang maaga kasi meron siyang sapsasa training for footy. And hindi kami makakasama kay Kuya kasi si Sak may training din siya. So ako kay Sak, may training si Sak sa Bay for footy. So sabi niya hindi kami pwedeng sumama sabay-sabay kasi paano yung training ni Sak. Si Kuya meron siyang training sapsasa training for footy. Ito yung pangalawa ni Kuya. Nakapasok siya sa first trial. So, ito yung second trial niya. Kasi pipili ko sino yung isasama sa isang team papuntang Adelaide. So, sana makapasok si Kuya. Kasi ang dami-daming magagaling din kasi. So, at least nakapasok si Kuya sa second round na pagpipili. Second round. Pipili ulit. 40 votes. And hopefully makasama si Kuya. Okay, good luck, yeah. Okay. See you. I love you. Good luck. Do your best, ha? Do your best, yeah. See you. And si Holly, aabangan ni Sak doon sa kanto. Sa kanto kasi walang kasama si Kuya. Si Holly pa uwi. Nagbike pa naman yun. Ayun, kumuha si Kuya ng raspberry. You can bring that one, Kuya. Just wash it, please. Wash it. Para may energy ka. And ako, ayan. Nag-edit ako. I love you too. Para may, may vlog tayo. Hopefully, mamaya. And, iti-take ko si sa foodie training mamaya. Kuya, close the door properly, please. Thank you. Bigyan ako ni Kuyang blackberries. Hop. Marami nito sa nung maliit kami, marami kami nakukunan nito. Nasa mga gilid-gilid lang siya or sa mga kapitbahay na kinukuhaan namin. Pero dito, ang mahal ng raspberry, ng blackberries. Sarap. Tamis. Dito na po si Holly. Sinundo siya ni Kuya Sak. Hi! Say hi to the vlog. Hi! It's been a while. Tagal ko hindi ko binubuksan yung aking camera. Tapos bukas ko dito birthday pa ni Arlo. Is it always birthday? No, 12 yun. Ngayon 13 na. So get changed and later we're going.
one? Kuya Sak's training, foodie training. Oh, you meant Kuya TJ? No, oh, Kuya- Zach has. Yeah, Kuya TJ is in the mount with Daddy. Did you have to go shopping? A little bit. Oh, did you get? Dito na kami guys sa training ni Zach. How's your lips, okay? Wala na yung kanya. Okay, drop off lang namin si Zach, tas doon ako mag-park. So dito na kami nakapark. So nakapark na kayo dito sa side. And dinala ko yung laptop ko kasi hindi pa ako tapos mag-edit guys. And si Holly gusto niya pumunta sa Playground. Mag-playground daw siya. Malapit lang, andun lang. Okay, see ya. Bye. Bye. Okay. Nandun kasi yung ibang kids. Mama, I'll go that way. Alright. Ayun na si Zach. Nag-start na yung training. Dito na si John, tsaka si Kuya. May training din kasi si Kuya dito, so dumiretso na sila dito. Aya! Oh, ayun na. Ayun na siya agad. Dito na si Kuya sa isang team. Hindi sila magka-team ni Zach. Kasi si Kuya 11 na, diba? Si Zach 9. Magti-10 pa lang si Zach. So, doon si Zach. Sa kabila. Ay, doon si Zach. Ayun, si Kuya. Number 10 si Kuya. Ayan, si Kuya. Hi, Bogus. So, si Kuya nasa under 14. Si Zach, under 10. Is that right? Zach, under 10? Huh? Zach is under 10? Under 11. Ah, under 11? Oh, under 11. Si Zach. Cause I think I do want you next to me.